guys, magwa-what's in the wallet po tayo. Ang laman ng wallet nito, ito lang naman. Wallet nitong bakla. Bawal tumunog challenge. Bawal tumunog challenge. Ano ba to? Paul, no. Lahat magkakain kayo, walang Ito tunog. po, yun po yung laman nyo. Unting pera lang. Walang tunog challenge. Kakain ako. Kitang-kita nga. Kudiringipin mo to eh. Pangit. Ito po yung ano niya, yung mga card niya. Pakita ko pa sa niya yung ilang laman yung pera niya. Wow, puro 1,000. 150. Sabi nila may nangungumbira sila kita Michelle. Ano? Eh? Ay? Pero maganda sa inyo. Sa'yo. Sabi sa'yo. Tea? Hindi ko, 15. Tita Michelle. Yung tingin ni Tita Michelle ay parang seryoso. Eh, sabi, talaga ba? Ano ka? Nagmura. Nagmura siya. Gawa ko naman. Dalawang kain na lang ako dito. Kasi masyado. Kasi pampasakit ko sa ulo. Patay bato. Pakating mo guys. Bakla ng taon! Di ba yun yung BNT products na? Natamsin na, yung BNT products na. Yung grupo nila Lloyd. BNT product na yun. Products naman talaga pangalan. Walang tunog Tas, challenge. ang tawag sa kanila, ano, bakla ng taon. Kasi lang yung bigay sila na pera. Mukbang. Ang bulinso. Uy, book mo! Ay, hindi ka model, kaya bawal mo na ipakita. Hindi, bawal mo na ipakita yung ano. Fresh. Nahilo na ako. Nahilo na ako kasi sobrang cracks. Hindi mo maanghang eh. Oh, ito girl. Naputok siya pag pinasalsal ko. Huwag ka gumana eh, guys. Bakit ko nag-jacket ka, nag-jokot ka, nag-pasok, bilis ka pa? Hindi ako nag-top din so. Hindi ako lang ako tsaka nag-jacket. 10 lang to. Sa'yo, 15 plus yung 10 pa. Ilan lahat yun? 25. Tapos, Natatay ako. mabuti na. Nakita ko na kasi mukha nito. Ako na. Order po kayo nito. Paumbo. So guys, ito nga pala yung sausawan natin ngayon. Hindi ko na, hinuwakan pa ako eh. Huwag mo, bukol na God. Why na pag nang ano dyan, inumin dyan. Siyang-siyang to eh. Kaya nawawala ko ng spit dyan. Hindi parang ako yung nauno. Dahil dito. Lumalaki yung umo kasi inom ka na inom ng soft drink.